Magandang gabi sa lahat ng mga nakikinig, lalo na sa mga miyembro ng Innovator Club at mga estudyante ng eskwelahang ito. Ang mga kwentong inyong mapakikinggan sa mga ilang segundo lamang ay hango sa mga karanasan at istorya mula sa ating mga letter senders. Halina't pakinggan ang mga nakakapangilabot at tindig balahibong mga istorya. Let us now hear a fantastic tale of terror, entitled Society. Come with me, for I will tell you a tale about the oppressions of society and the ever-growing dominance of the ethos influence across the World Wide Web and the eternal grasslands called the outside. In the mid-autumn, the sun is setting in the west and the lunar hours come in the east. A group of homies and brothers are walking merrily towards their humble abode, a pure and wholesome sight. However, as they were walking, one of them sensed a foreboding and harrowing feeling. Though faint, it managed to send shivers down to the bone. He tried to tell his homies, but they didn't feel it. Strange, he thought to himself as they eventually reached their homie home. That feeling never got away. Even in the comforts of their house, he eventually thought that it was just the tiredness getting to him. So he immediately went to bed. In one genuine and heartwarming scene, he was kissed by his homies goodnight as he went to bed. Truly a beautiful sight. With that, a time of relief came to him and he slept peacefully into the night. The man flashed awake, the feeling coming back to him, but it was far more intense than before he first felt it. It was dark in his room, unnervingly dark, and while there is the glow of the television invading his room, it only served to intensify his feeling. Curiously, he got out of his bed and started walking into the living room. Gosh! The moment he stepped out of his room, he saw that all of his friends are slashed to death in the chest, and their blood spew out of their bodies. But what seems to be the most horrifying sight is what's playing on the television. It was Belle Delphine and her Chair 3 sub-chat. Thank you, Big Chungus69 for the 1,000 bits. Chair 3 sub-pokey. Thank you for the 50 gifts, oh my god. The voices ring out with increasing volume. He tried to walk towards the TV, but suddenly, gosh! He was stabbed in the chest. His vision blurred, and the last thing he heard is the voice of his killer ringing out of his left ear. And this is what he heard. Girls kiss other girls, but no one bats an eye. But when I kiss my homies goodnight, society calls me gay. Ating basahin ang kwentong pinamagatang Yan Sige, Puyat Pa. Isang gabi, mag-isa lang ako sa amin dahil nasa ospital ang mga magulang ko para bantayan ang kapatid kong may malubhang karamdaman. 2 linggo na rin pala ang lumipas nang huli ko siyang makita. Bawal akong bumisita dahil ito ay noong kasagsagan pa ng pandemya. Alas 10 na rin ng gabi nang matapos ko ang aking proyekto sa isang subject. Pagod, nangihina at tila gusto ko nang ipikit ang aking mga mata. Ngunit hindi ito maaari dahil may exam pa ako kinabukasan. 5 libro, 7 kwaderno, at samot-saring papel ang nakapalibot sa lamesa ko. Late cramming, ika nga nila. Sabi ko sa sarili ko, kumuha muna ako ng pagkain sa ref upang magkaroon ng laman ang aking tiyan bago magsimulang mag-review. Ngunit matapos kong maubos ang aking pagkain, halos hindi ako nakagalaw noong may nakita akong nakatitig sa akin mula sa labas ng bintana. Dahil dito, dali-dali kong sinara lahat ng bintana at tiniyak na nakasara ang mga pinto. Papasok nga ako, subalit nakatingin pa rin sa akin ito. Hindi ko na lamang pinansin ang nakita ko at pilit kong pinatatag ang sarili ko. Maya-maya ay may narinig akong bumubulong sa kusina namin. Nangilabot na ako sa takot at dali-dali akong naglock sa kwarto. Tinawagan ko si mama na bilisan ng pag-uwi. Palapit ng palapit sa pinto ko ang aking isang anino at huminto ito sa harap ng pintuan. Hindi gumagalaw. Nag-text na sila na malapit na silang umuwi. Napitawan ko bigla ang cellphone ko.
at nagtaklob ng kumot. Dahil nagpupumiglas ng maingay ang hawakan ng pinto. Labis ang panginginig, kaba at takot na nararamdaman ko. Biglang bumukas ngayon at kumalabog ang pinto. Tahimik at walang iba kundi ang papalapit na mga yapak lang ang naririnig ko. Bigla itong tumigil at sa takot ko ay para akong mahihimatay. Walang tunog na namumutawi sa bibig ko. Nahulog ang puso ko na may humawak na sa akin at pilit na tinatanggal ang saklop ko. Gumising ka! Gumising ka! Kanina ka pa sumisigaw. Tama. Bumagsak agad ang mga mata ko. Pagbalik ko sa higaan ko, dulot ng mabigat na pakiramdam sa kapatid ko na namiss ko na ng husto, dulot ng patong-patong na tasas at mga kailangan aralin para matuto. Dulot ng pagiging mag-isa ko lang sa bahay na walang kasama kahit sino. At dulot ng walang nagpapahid ng mga luha ko sa tuwing hindi ko na kaya at gusto ko nang sumuko. Masamang panaginip man o hindi, tuloy ang laban. Ngayon ay basahin natin ang isang nakakakilabot na istoryang pinamagatang Psst! Anino? Nangyari to sa isang malaking bahay na tinitirhan ko noong grade 11 sa aming probinsya. Maliwanag ang buwan sa kalangitaan noon at habang ginagawa ko ang aking mga requirements para sa school. Sa mga oras na iyon, ako ay nasa dining table na kung saan ay malapit sa sala. Hindi ako pumwesto sa kwarto namin dahil nga ating gabi na at may mga tulog na sa aming kwarto. Sa dining table na kung saan ako nag-aaral, katabi na lang ang aming sala na kung saan ay walang nakabukas na ilaw at walang tao. Lahat ng kasama ko sa bahay na ito ay nasa kani-kanilang kwarto na. Nasa gitna ng aking paggawa ng requirements, para bang biglang may gumapang na kaba at bigat sa puso na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko alam kung dahil ba ay tinatakot ko lamang ang aking sarili o talagang may nararamdaman akong kakaiba. Sa kabila nito, ipinagpapatuloy ko pa rin ang paggawa kahit na gusto ko nang tumakbo papasok sa kwarto. Maya-maya ay halos umurong ang kaluluwa ko noong may sumitsit sa akin ng 3 beses. Noong unang sitsit, ito ay binaliwala ko lamang dahil baka pa ako lang ito na kumakaluskos. Sa pangalawang beses, muling nabalot ng kaba ang aking katawan. Ngunit kaya ko pang labanan ang takot. Pero sa pangatlong sitsit ay halos sumiwalay na ang aking kaluluwa sa aking katawan. Tumayo ang balahibo ko sapagkat may nakita akong aninong tumatakbo sa peripheral vision ko. Alam kong anino yan dahil kilos tao yung takbo. At alam kong hindi yung tao. Dahil wala nang gising sa oras na yun. Kaya naman, dali-dali akong pumasok sa kwarto. Agad na naantala ang pagtulog ng ate ko noong kinalabog ko ang pintuan. Kaya naman kinwento sa kanya ang nangyari. Ayon sa kanya ay matagal na raw nakakwento yung sit-sit na yun at hayaan ko na lamang at huwag na raw ako gagawa sa dining ng ganong oras. Kung maaari ay sa kwarto na lamang ako upang hindi raw magambala ang mga elemento sa lugar na yun. Hanggang ngayon, aking pa ring natatanong ang sarili. Paano kaya kung hindi agad ako tumakbo matapos ang pangatlong sit-sit? Masisilayan ko pa ba ang sikat ng araw? My ears nearly burst like the bass-boosted speakers that my dad always used to play on Sundays. As I heard the mortifying sound of repetitive and high-pitched ringing coming from underneath my pillow, I jolted up and reached for it, barely hanging onto my consciousness, and when I snoozed the cruel alarm, I trembled and shook. It was Monday already. Noong elementary, nagdiwang kami ng Filipino month sa school namin. Dahil nga Filipino month, nagkaroon kami ng activity na kada section. Aakyat sa second floor para bisitahin yung isang room. Ang laman noong room na iyon ay ang mga antique items. Ipapakita raw noong Filipino teacher namin kung ano-ano yung mga kagamitan noong mga naunang Filipino katulad ng mga lumang plancha, kubyertos at telebisyon. Pagkatapos, ay ipapakita niya kung paano ito gamitin. Pagpasok ko sa room na iyon, bumungad sa akin yung batang nakatayo sa harapan ng bintana sa labas.
Tanghaling tapat iyon at ang bata ay naka-green na shirt. May karga-karga itong sako ng semento sa ulo niya. Nagkatinginan kami. Nagtaka ako dahil papaanong may batang nagtatrabaho sa kwartong iyon. Ngunit naisip ko na baka nga kapos yung bata kaya nagtatrabaho siya sa mga oras na yun. Pero sumagi rin sa isip ko na wala namang pinapaayos sa school namin. Kaya napatanong ako sa sarili ko, bakit may sako ng semento siyang dala? Dahil dito, tinanong ko ang iba kong kaklase pati na rin ang Filipino teacher na kasama namin nung mga oras na iyon. Kung nakita ba nila yung batang may bitbit na sako sa ulo niya. Tinuro ko pa gamit ang daliri ko yung bintana kung nasaan ang batang nakita ko kanina. Lumapit pa ako ng kaunti para maayos at sakto yung pagkatutok ng daliri ko. Pero wala talaga sila nakita. Ngunit tinawalan lang nila ako at sinabing nananakot lang daw ako. Pagkatapos noon, aking napagtanto na sa second floor kami at walang hagdanan doon para tungtungan ng kung sino mang tatayo sa harap ng bintana. Lalo na kung may bitbit kang sako ng semento gamit yung parehas mong kamay. Hanggang ngayon naalala ko pa rin ang itsura ng batang lalaki. Kasing edad ko lang yung itsura niya nung panahon yun. Natatakot pa rin ako at kinikilabutan pero nalulungkot din. Dahil baka mamaya ay may namatay pala roon at isa siya sa mga ito. Marahil dala lang din siya nung unang mga antik na gamit na nakadisplay nung mga panahong iyon. Hindi niya mabitawan yung gamit. Hindi ko alam, pero hiling ko na sana ay nasa mabuting lugar siya kung nasaan man siya ngayon. Isang gabi, gumagawa ako ng mga takdang aralin kasama ang aking mga kaibigan sa Gmeet. Habang ako ay nakatingin sa aking computer screen, bigla akong may naaninag sa salamin. Ngunit dahil kami ay naghahapit dahil sa pasahan na bukas, hindi ko na lamang ito pinansin at nagpatuloy sa paggawa ng aming mga takdang aralin. Noong ako'y paakyat na sa hagdanan, bigla akong nakakita ng nakasilip sa bintana, ngunit nawala din agad. Hindi ko na lamang masyado inisip dahil baka pagod nga lamang talaga ako. Ngunit, pagod nga lang ba talaga ako? Ban sa daan. It was already in the middle of the night when I found myself walking alone on the street with an ice cream in my hand. Even though the streets had no lights for me to see properly, I was okay with the place since I knew the street well. At that hour, I was busy licking my ice cream when suddenly little droplets of sweet liquid touched my skin. I was about to release my rage by sighing really hard, but the sound of a vehicle approaching grabbed my attention. Out of the blue, the vehicle stopped in front of me, filling my body with dread. At this particular moment, questions began appearing like a bubble inside my head. Should I run? Should I shout? Is this the end of my life? All of these questions popped like bubbles when a guy twice my age, wearing nothing but black, opened the door. He stared at me as if I was prey, and he walked to me like some kind of old guy and asked for directions. Kuya, saan dito po yun? Doon lang po, sir. Kaliwa po kayo. I quickly answered his questions with manners, but he pushed me and pinned me to the ground. I couldn't talk. I couldn't scream. Just muffled whines as he tried his best to pull me to the van. I was shivering and weeping at that moment. I was deeply traumatized. When I had the chance to escape, I immediately ran until I reached home. Up until now, I have no idea what would have happened if I didn't try to escape that night. Haplos. Grade 10 ako noong nangyari ang kwento kong ito. Mahilig ako magpaabot ng madaling araw habang gumagawa ng mga activities.
minsan umaabot na rin ako ng 2 AM para lamang matapos ko ang isang task. Noong isang beses, habang gumagawa ako, biglang may humaplos sa likod ko. Buong pamilya ko ay tulog na kaya agad kong napatanong sa sarili ko kung sino iyon. Hindi naman ako antok o nai-stress noong oras na iyon, pero damang-dama ko yung haplos. Nakakatakot at nakakataas ng balahibo. Ngunit noong nag-focus na ako sa aking ginagawa, unti-unti nang nawala ang mga nararamdaman kong ito. Hanggang ngayon ay iniisip ko pa rin, paano kaya kung napatangay ako sa takot na nararamdaman ko sa oras na iyon? Nandoon, may kapitbahay kaming bata dati na ang palayaw ay Toto. Kapag nagtatrabaho ang mga magulang niya, pumupunta siya sa amin para makipaglaro kahit matatanda na kami lahat ng mga kapatid ko. Isang araw, ako kalaro niya at kami lang dalawa ang magkasama. Maya-maya ay may bigla siyang sinabi sa akin kung sino raw iyong lalaking nakatayo sa likod ng bahay namin. Nagtataka ako kasi hapon pa lang noong mga oras na iyon at wala akong nakikitang kahit sino. Kaya ang ginawa ko, pinaturo ko ito sa kanya. Nandoon daw, nakatitig sa amin. Nakatayo sa may puno ng suha. Mukhang totoo ngang nakakakita ang mga bata ng multo. Rooftop. Dati, doon ako sa kwarto sa rooftop namin natutulog. Ako lamang ang natutulog doon. Kaya naman lagi kong nilalak yung pintuan doon. Yung kwarto na iyon ay may bintana kaya nakikita ko mula sa loob yung rooftop namin. Madalas pasado 2:00 ng madaling araw na ako natutulog kasi minsan may ginagawa akong aktibidad at minsan naman naglalaro ako ng games. Lagi akong nakakarinig ng mga nag-uusap at mga naglalakad doon sa rooftop namin kahit 12:00 o 1:00 na. Ngunit hindi ko na lamang napansin dahil akala ko yung mga naririnig ko ay guni-guni ko lamang o kaya naman mga kapitbahay lang nag-uusap. Pero isang gabi, habang nagre-review ako sa bintana, may nakita akong dumaan. Hindi ko na lamang masyado ito pinansin dahil akala ko ate Iko yun. Nakukuhain yung nakasampay na damit sa rooftop. Noong nagre-review na ulit ako, bigla akong nakaramdam ng pagkaihi. Laking gulat ko noong wala namang tao doon noong ako ay lumabas. Noong kwento ko ito kay mama, pinagsabihan niya ako na huwag nang matulog doon. Minsan din kasi ay nagkakaroon din ako ng bangungot sa kwartong iyon. Noong magsimula na akong matulog sa kwarto sa baba, natigil na ang aking mga bangungot. Kung minsan nakakarinig pa rin ako ng mga piyapak, pero hinahayaan ko na lamang ang mga iyon. Sa mundong ating ginagalawan, maraming mga espiritu at elemento ang bumabagabag sa ating mga isipan. Mga elementong hindi mahanap ang kapayapaang kanilang nais na matanggap. Suminag man ang araw, lulubog rin ito at maghahasik ng lagim ang gabing babalot sa mundo. Muli, ito ang Kilabot Stories ng Z Innovator Club na nagpapaalala sa inyo na parating maging malay sa nakapalibot sa iyo dahil maging ang mga elementong ito ay posibleng nagkakatawang tao. Maraming salamat.